Hey guys! Welcome back to my channel. So, ngayon is gagawin ko, nakikita nyo naman sa title, gagawa ko ng sarili ko DIY facial mask. So, gamit lang is yung egg and a tissue. So, ayun, dahil quarantine, naubusan na ako ng stock ng mga facial mask. So, ayun, nakita ko lang ito sa Facebook, yung, yung egg white, gagawin face mask. And, lalagay mo siya dito yung egg white, and papatungan mo siya ng tissue. So, yan, hintayin siya nun maligas. Basta mamaya gagawin ko. Tapos yun, syempre di rin naman pwedeng labas ng labas, kundi naman importante yung bibili. So, ito, isa na makatulong din sa inyo. And maganda dito is organic siya kasi nga egg. So, kailangan nyo lang is egg white. Ito, isang itlog. Pero hindi nyo lalagay lahat ng egg white. Maglagay lang kayo yung sasakto lang siya sa mukha nyo. Huwag nyo lalagay lahat para pwede pa natin siyang iluto. Diba? May ulam ka na, may pang facial mask ka pa. So, lagay lang natin siyang ganyan. So, mayroon pa natira. Ayan, ganito lang siya karami. Siya makita. Basta, parami natin lagay. So, itatabi natin siya and lutuin natin siya mamaya. So, nag-wash na rin ako ng face. And mamaya kasi is maliligo rin ako. So, ayun. Kuha lang tayo ng ganitong brush. Anuin na muna natin siya. Haluin natin kasi buo-buo pa to. So, lang natin. Kuha lang tayo ng egg white. Prepare lang pala ng tissue. So, yan. Kunin natin. Diba dalawa yan? Tingnan natin. Then, atiin natin. Kasi di natin malalagay sa bunga natin. Masyadong malaki. Pero pwede na yan. So, unahin ko muna sa inyo. Ayun o, kasi ang dami ko lang, may mga nakakapana akong whiteheads dito. Lagay nyo lang siya sa buong face nyo kung saan nyo gusto ilagay. Yan, and then so, ayan, nalagay ko na sila. Diba? Parang ang awkward ng mukha. Pero, wala tayong pang facial mask.
So, pwede natin siyang, ayan, yung mga natira, ganyan lang natin. Para akong mommy. Tapos pwede pa natin siyang patungan ng tissue if gusto nyo medyo makapal. So, na-try ko na rin to nung last week. Na-try ko siya. So, ayan. I think okay na yan. Wait lang tayo ng mga 15 to 20 minutes or basta matuyo na siya. Yung hindi na siya basa. And pwede na siyang alisin. Yung nanigas na siya, gano'n. Pwede na siyang alisin. Tututok ko lang sa blower para mas malinis siyang manigas. So, it's 2 p.m. na. So, tanggalin natin siya ng mga 2:15 to 2:20. Tututok siya sa blower para mas madali siya So, ayun, tuyo na siya after 15 minutes. Hindi ako mabusalita dahil ang tigas niya. So, alisin ko na siya. So, tuyo na siya. Ayun. Ayan na hinihila niya. So, ayan. So, maliligo na ako niyan para ma-wash na siya. And mag-exfoliate na rin ako ng face. So, ayan. Maligo na ako. Ayan, tapos na ako maligo. And naglagay lang ako nito Save Eyes. Ayan. Nag-exfoliate ako ng face. And nung nagsasabon ako ng mukha, parang lumambot siya. And nawala niya yung mga whiteheads ko. Pero may mga natira. Tapos, ayun meron akong tigyawat kasi nagme-mens ako. Tapos, ayun, okay naman siya. Yung feeling niya, yung nakalagay siya sa face, para siyang yung sa eye white Korea. Yung color white doon. Basta papakita ko na lang dyan. Ganun yung feeling niya. Tapos, kung iniisip niya is, parang ang lagkit niya man sa mukha niyan, parang ang lensa, ganun. Di naman ganun kalagkit. Sakto lang kasi ako pag ganyan mga malagkit sa mukha, naiirita ako, yoko. So, sa akin, okay siya. And, di mo siya ganun maamoy lansa. Sakto lang, di siya ganun sobrang lansa. And, nakayan ako naman siya. And, basta yun, di siya ganun kalansa. Basta na. So, ayun, gagamitin ko lang is magta-toner lang ako using this eye white Korea. Itong bagong toner nila, itong gel. So,
dahil wala na rin akong toner, after quarantine, bibili ako ng toner ng tomato or yung layers. Di ko alam kung ano yung maganda doon. So, comment down below kung ano yung maganda doon. So, ganito lang. Basic lang yung mga ano natin ngayon, skincare. Dahil nabusan na tayo ng stock. Next is itong Lux Organics Soothing Gel. So, paubos na siya. Ito lang yung mga basic skincare ko. Meron akong pang ano talaga, ito pang night ko talaga kasi wala na yung pang day ko na moisturizer. So, ganun lang. So, thank you for watching this video, guys. Sana nakatulong sa inyo yung video na to. And kung gusto niyo siyang itry, pwede naman. Napaka super affordable niya na facial mask. And don't expect na as in matatanggal niyo yung mga gusto niyo tanggalin sa mukha. Dahil hindi siya ganon. Ano lang, konti lang yung matanggal ng mga whiteheads sa akin. So, pero para sa akin, ox na siya. So, dahil wala naman ang pambili ng mga facial mask. So, ayun guys, stay at home and keep safe. So, pray lang tayo na mawala na yung COVID-19 sa buong mundo. So, thank you guys for watching. Don't forget to subscribe my channel and like this video. And comment down below if meron kayong mga suggestion and anything else. So, ayun, pagpasensya nyo na yung video ko, hindi ganun kaganda yung quality kasi cellphone lang yung gamit ko and nag-start pa lang ako mag-YouTube. So, yeah. Thank you for watching. Bye-bye. See you on my next one. Peace.